Hindi ka pumitingin. Paano magsabi mo ka eh? Yes. So good. Walang AFO. Ayan, kaya wala na AFO. Ayan, baka may gusto kang batiin dyan na kaibigan mo or whoever. Binabati ko yung mga nakikinig ngayon, yung mga kaibigan ko from Amos Institute, and yung family ko, lalo yung sabi ng Vice Authority and Responsibility
Oo. Ako ba ina? Lahat yan? Hindi naman na parang isa ang bala lang. Ito na ano, bahay nila Queen. Hindi matatamaan mo. Basa ko sana sa'yo. Nawala naman.